Welcome to Don Mar TV News Channel. Papahinga na nga sa kasalukuyan sina Senator Manny Pacquiao at ang kanyang pamilya dito sa Conrad Hotel sa lungsod ng Pasay para naman sa kanilang 10 araw na quarantine period matapos nang dumating na sa bansa kaninang madaling araw. Alas 3:23 ng umaga naglumapad sa Ninoy Aquino International Airport mula Los Angeles ang PAL Flight 103. Luna nitong si Pacquiao na kakagaling lamang sa laban na kamakailan kontra Cuban boxer na si Yordenis Ugás. Kinalubong si Pacquiao na may higit 100 ng mga supporters nito mula sa iba't ibang grupo. Bitbit ang kanilang tarpaulin kung saan nakasulat ang kanilang pagsaludo sa pambansang kamao. Labis naman din ang pasasalamat nitong si Senator Pacquiao sa kanya mga supporters at ayon pa sa kanya, hindi raw niya inaasahan na mainit pa rin na siyang tatanggapin sa kanyang pagdating kahit pa siya ay nabigo na talunin itong si Ugas sa kanilang laban na kamakailan. Hindi naman masasabi pa raw nitong si Pacquiao sa ngayon kung isasabit na nga ba niya ang kanyang boxing gloves. Pero asahan niya na pagkatapos ng kanyang 10-day quarantine sa Conrad Hotel ang maglalabas siya ng desisyon tungkol dito. Abangan din niya ang kanyang magiging desisyon naman patungkol sa kanyang buhay sa politika. Wala namang nakikitang problema nitong si Senator Pacquiao na napapabalitang laban naman na Errol Spence at Yordenis Ugas. Magugunikang umatras nga itong si Spence sa laban nila dapat ni Pacquiao kamakailan dahil sa injury nito sa mata. Dahilan kung bakit itong si Ugas naman ang nakasanggupa ng pambansang kamao noong August 22 araw dito sa Pilipinas. Sinabi pa nga ni Pacquiao na walang problema sa kanya sakaling ang matuloy ang Spence versus Ugas bout. Bilang kapwa-boksingero, ipinagsasalamat naman din daw niya ang paggaling sa injury ng mata nitong si Spence. Si Pacquiao ay kasalukuyan nga sa Conrad Hotel nga para sa kanyang 10-day quarantine. So ganyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Manny Pacquiao. Walang problema. As long as magaling na yung mata niya, yun naman ang ano natin na hindi ma-damage yung mata niya, yung dasal natin. Hindi pa ako nag-announce ng decision ko. Bali, sasabay ko na yan para pati sa decision ko sa politics. Hindi ko akalain na sasulubong sila ng ganito. Kaya sabi ko, tahimik lang dahil talo naman tayo, hindi tayo nagwagi. So, laki ng pasalamat ko dahil para rin akong nanalo. Mainit na pagsalubong sa akin ng mga media, ng mga tao, ng mga supporters ko. Mag-formal announcement ako pagdating ng pagkatapos ng quarantine ko. Alam mo, kanina, Bombo Dennis, medyo nagkaroon pa nga ng kaunting kaguluhan matapos na dinumog itong isa sa mga staff, itong si Senator Manny Pacquiao, kasi humugo pa ng pera itong staff ni Pacquiao. Ibabahagi sana siguro ito sa mga supporters ng fighting senator na maaga ring dumating at nag-abang kanina sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Bombo Dave. Okay, ang concern natin, Bombo Dave, ay yung grupo ni Senator Manny Pacquiao. Nakita namin dyan sa video na ipinakita mo kanina, siya lamang yung naging focus. Kasama ba ni Senator yung kanyang pamilya, Bombo Dave? At dun sa quarantine, sama-sama ba sila? Actually, Bombo Dennis, nung lumabas sila kanina sa may gate dito, doon sa may international arrival sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Kasama niya yung kanyang may bahay, si Jinkee Pacquiao. Kasama din yung kanilang mga anak. Pero nung hinugot na ng kanyang staff ito si Senator Manny Pacquiao, si Senator Manny Pacquiao na lamang yung nakapanayam namin at nilito na pumunta na sa ibang direksyon ang kanyang mga kaanak. Dito naman sa Conrad Hotel, Bombo Dennis, 7 kwarto daw yung kinuha ng pamilya Pacquiao para sa kanilang 10-day quarantine. Kaya bukod sa kanilang mga kaanak, kasama din nila dito, Bombo Dennis, yung ilan sa kanilang mga staff, habang yung iba naman ay nakakalat daw sa iba't ibang mga hotel para sa kanilang 10-day quarantine. Tinawag ni PDP Laban Secretary General Melvin Matibag na inclusive faction na comedy ang ginawang hakbang ng PDP Laban faction na pinangungunahan naman ni Senator Manny Pacquiao. Kung maalala mga kabombo, kahapon ho nang ihalal ng PDP Laban bilang bagong party chairman itong si Senator Aquilino Coco Martin Pimentel III, kapalit naman ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Matibag, sa ngayon ay wala umanong posisyon sa partido si Pimentel at hindi nito inirepresenta ang partido kahit ang kanyang ama, ang founder pa ng PDP Laban. Tinawag pa ni Matibag na pretenders at attention seekers o papansin ang grupo raw nitong si Pimentel. Dagdag pa ni Matibag, ang Pangulong Duterte pa rin ang nananatiling chairman ng ruling party. Una nga rito ay nahalal din bilang Vice Chairman ang dating gobernador ng Eastern Samar at naging sekretary ng Senado na si Attorney Lutgardo Barbo, na pumalit naman kay Energy Secretary Alfonso Cusi. Ayon kay PDP Laban Executive Director Ron Munsayac, ang original PDP Laban ay nagpatawag daw ng National Council at dinaluhan ito ng mga national at regional officers, maging ang National Committee Chairman na pinangungunahan ng party president na si Senator Manny Pacquiao ay nakibahagi rin habang ito'y nasa aeroplano. Kung maalala, noong buwan ng Hulyo ay pinatalsik ng grupo nitong si Cusi si Pacquiao bilang PDP Laban president at pinalitan ni Cusi ang partidong binubuo ni Senator Pimentel, si dating Senator Aquilino Nene Pimentel Jr. ang bumalangkas noon pang taong 1982. Nabuo ang PDP Laban. Sa gitna ng patuloy na girian sa ruling party na PDP Laban, ibinoto ng grupo ni na Senator Manny Pacquiao si Senator Aquilino Coco Pimentel III bilang bagong chairman, kapalit ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bagong vice chairman naman si dating Eastern Samar Governor Lutgardo Barbo, na ibinotong kapalit ni Energy Secretary Alfonso Cusi, na presidente naman ng kabilang grupo. Naganap ang botohan sa National Council meeting kahapon sa pangunguna ni Pacquiao bilang party president habang nasa eroplano ito pabalik sa Pilipinas mula Amerika matapos ang kanyang laban kay Yordenis Ugás. Ayon kay National Executive Director ng Pacquiao Wing na si Ron Munsayac, hindi naman daw pagpapatalsik ang ginawa sa Pangulo. Matagal na umanong dapat nangyari ang botohan dahil 2 taon lamang ang termino ng mga opisyal sa partido. Sa kanyang talumpati sa National Council meeting, tila nagpasaring si Senator Pimentel sa kabilang grupo na anya'y gustong agawin ang partido dahil sa sikretong plano sa politika. Pero ang paksyon ni Cusi, binatikos ang pagkakatalaga sa senador. Ayon kay Melvin Matibag, Secretary General ng kabilang grupo ng partido, isang matinding komedya umano ang nangyari at hindi raw kinakatawa ni Pimentel ang PDP Laban. Tinawag din itong mapagpanggap at kulang sa pansin ang grupo ng senador. Giit ng grupo, mananatili raw na chairman ng partido si Pangulong Duterte. Sa Setyembre, parehong gaganapin ang magkahiwalay na National Assembly ng dalawang grupo ng PDP Laban.